hard lockdown. So, ang validity nito, actually, kagaya ng napag-usapan natin, nag-start ito since March of 2020. So, ang validity nito nakalagay doon sa mga nilalagay nating sticker until the end of the community quarantine. So, meaning, yung mga previously issued natin na mga food pass, valid pa sila. In close coordination na rin ang kagawaran sa PNP para sa mga lugar naman na hindi tinatanggap ang food pass at maaari rin tawagan ang mga sumusunod na numero kung magkaroon ng aberya sa pagtransport. Maaari ring tawagan ang numerong 0998-575-2383 o kaya naman ay 0928-554-7437 o mag-email sa amadrfo3.foodpass2021@gmail.com kung may katanungan sa pag-i-issue ng food pass. Ito po ang inyong Agri-Reporter Ernest Payawal ng Agri-Balita, Central Luzon. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Proseso sa pag-iimprenta ng balota para sa eleksyon 2022, sinimula na No Vax, No Ride policy, nagpatuman ng pasada sa Mabalacat City Bus Terminal. Issue ng chicken dealers at bagong katayan, naka-apekto raw sa supply ng karne ng manok. LGU, tiniyak na walang shortage. At checking ng vaccination card at COVID test results sa Clark Gate, pinuna ng dating SIAC President. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nagsimula na po ang Commission on Elections sa implementasyon ng mga proseso para sa pag-imprenta ng mga balota na gagamitin sa eleksyon sa Mayo. Kaugnay nito ay binasura na rin ng komisyon ang mga petisyon na ipatigil ang printing of ballot. Si Jana Lumang Parungaw ang may balita. Tuloy-tuloy na ang pag-imprenta sa mga balota anumang araw ngayong linggong ito. Nagsimula na umano ang Commission on Elections sa mga prosesong dapat pagdaanan bago ang mismong printing. Ayon kay Atty. Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon, magkakaroon ng walkthrough sa National Printing Office sa Quezon City ang mga stakeholder upang makita ang kahandaan ng komisyon sa pag-imprenta. Ipapakita ng National Printing Office yung mga rolyo ng papel na gagamitin, yung kanilang mga makinarya, the manpower, the man-hour na magagamit at bubugulin doon sa pagprinta ng mga balota. So yung desired na output hanggat sa marating natin ng April 25 na kung saan yun yata yung deadline natin noong printing of ballots na. Ibinasura ng COMELEC ang petisyon ng PDP laban Kusi Wing na i-postpone muna ang printing of ballots at muling buksan ang filing of Certificate of Candidacy para sa mga gusto pang magpasa ng kandidatura. Na-dismiss na rin ang apela ng Coalition for Life and Democracy na ipagpaliban muna ang eleksyon sa Mayo dahil sa panganib na dala ng COVID-19. Wala naman umanong problema kahit hindi pa nadidesisyonan ng ilang pending disqualification cases. Sa pahayag ni Atty. Duque, anuman ang resulta ng kasong ito ay hindi apektado ang mga printed ballot. Doon sa printing ng ballot, pag nailagay na doon sa template ang pangalan ng isang kandidato, hindi na yun matatanggal kasi official na yun. Kasama, kaso nga lang yung boto na hindi na mabibilang. Para sa COMELEC, ang mga balota ay sagrado kung kaya't hindi maaaring basta na lamang itigil o ipagpaliban ang pag-imprenta ng mga ito, lalo na at mayroon ng final list of candidates. Ang balota ay sagrado sa atin dahil yan ay nagpapakita ng karapatan ng isang mamamayan na makilahok sa proseso, sagradong proseso ng pamimili. Bagamat hindi pa naipapaskil ang opisyal na listahan ng mga kandidato, mayroon umanong 10 presidential candidates, 29 mga vice-presidente, 64 senatorial aspirants at 178 party list groups. Target naman ng COMELEC na matapos ang pag-imprenta ng mga balota sa ika-25 ng Abril. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.
Naglabas ng statement of support sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo ang 23 dating matataas na opisyal ng Administrasyong Ramos. Nababahala na raw mga ito sa uri ng pangangampanya na nakakiling sa maling impormasyon. Nagbabalik si Jenna Lumbang, Parungaw. Habang papalapit ang 2022 national and local elections, nagsusulputan na ang mga grupo at individual na nag-e-endorso ng kanilang mga kandidato. Sa national level, in-endorso ng dating matataas na opisyal ng Administrasyong Ramos si Vice President Leni Robredo para Pangulo. Sila ay binubuo ng 14 na former cabinet secretaries at 9 na iba pa na may dating matataas na katungkulan sa gobyerno. Sina Angel Alcala, dating secretary ng DENR. Tomas Africa, dating administrador ng NSO. Dante Canlas, former deputy director ng NEDA. Maria Nieves Confesor, former secretary ng DOLE. Vicente Carlos, dating sekretaryo ng DOT. Benjamin De Leon, former presidential assistant at the Office of the President. Senator Franklin Drilon, former secretary ng Department of Justice. Jose Brillantes, former DOLE secretary. Ramon Del Rosario Jr., former secretary of the Department of Finance. Ernesto Garilao, former secretary of Department of Agrarian Reform. Jaime Galvez, dating sekretaryo ng DOH. Milwilda Guevara, former DOF Undersecretary. Shelito Habito, dating NEDA Director General. Lina Laigo, former Secretary ng DSWD. Delphine Lazaro, dating sekretaryo ng Department of Energy. Esther Garcia, dating chairperson ng Commission on Higher Education. Patricia Licuanan, chairperson ng National Commission of the Role of Filipino Women. Narzalina Lim, former DOT secretary. Edmundo Mir, dating sekretaryo ng DPWH. Victor Ramos, dating DNR secretary. Carmencita Rayodica, dating DOH secretary. At Roberto Romulo, dating secretary of Foreign Affairs. Pinirmahan ng grupo ang statement of support kay VP Leni nitong January 12. Nakasaad dito ang kanilang pagkabahala sa pagkalat ng maling impormasyon sa pangangampanya. Kailangan pa rin umano ng bansa ng isang lider na magtataguyod ng pagkakaisa sa pamahalaan at taong bayan. Si Vice President Leni Robredo ang kandidato na nakikita raw nila na may kredibilidad at nagtataglay ng kwalifikasyon upang akayin ng bansa sa tamang direksyon. Samantala, patuloy naman ang pagtaas ng voters preference rating ni VP Leni. Ayon sa December 2021 Pulse Asia Survey, nasa 20% na ito kumpara sa dating 6 to 8% nitong kalagitnaan ng 2021. Jenna Lumbang, Parungaw, CLTV News. Ibinasura ng Second Division ng Commission on Elections o COMELEC ang petisyon na naglalayong kansilahin ang Certificate of Candidacy o COC sa pagkapangulo ni dating Senator Bongbong Marcos Jr. Sa isang pahayag na inilabas sa mga abogado ng petitioners na binubuo ng political detainees, human rights and medical organizations, sinabi ni dating Supreme Court spokesperson Teodoro Te na dinenay ng COMELEC Second Division ang kanilang petition for cancellation kaninang umaga, January 17. Aniya, lumabas sa desisyon na sumang-ayon ng COMELEC nang igiit nila ng material ang mga representations na ginawa sa Item 11 at Box 22 ng COC ni Marcos Jr. Gayunpaman, sinabi ng Second Division na hindi sila sang-ayon na false ito at kanilang sabihin na walang dahilan para ikansela ang kanyang kandidatura. Sinabi rin ni Te na kinukonsidera ng petitioners ang paghahain ng motion for reconsideration, ngunit hindi sila maaring magbigay ng detalye tungkol sa grounds na isasama rito hanggat hindi ito na ipafile. Una nang sinabi ng petitioners na hindi eligible upang tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno si Marcos Jr. matapos siyang hatulan ng Quezon City Regional Trial Court noong 1995 dahil sa pagkabigong mag-file ng income tax return. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Hi, I am Bianca, and welcome to Sensei. This program aims to feature people sharing their skills and talents to the church. Our Sensei will share their stories, journey, and will give us some tips about their forte. So don't forget to join us as we explore, learn, and improve here in Sensei. And you can catch us every Sunday, 10:30 a.m. on CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, mas lalong tumumal ang pasada sa Mabalacat Passenger Terminal Complex ngayong unang araw ng pagpapatupad ng No Vax, No Ride policy ng Department of Transportation. Pasakit umano ito hindi lamang sa mga pasahero kundi maging sa mga nasa transport group na umaasa sa arawan ng kabuhayan. Narito ang report. Bilang lamang sa daliri ang mga pasahero sa unang araw ng pasok na sinabayan ng No Vaccine, No Ride policy sa mga biyaheng pa Metro Manila ng Department of Transportation dito sa Mabalacat Passenger Terminal Complex umaga nitong January 17, 2022. Ang bus driver na si Alvin Makugay, 1 oras lamang ang interval ng pagkahimpil ng kanilang bus na patungong NCR. At sa halos 1 oras silang paghihintay, ay 2 pa lamang ang kanyang pasahero. Mukha nito, dalawa pa lang yung paseros natin. Paano gagawin natin ito? Mag-aantay tayo. Maghihintay, sir. Mga ilang, hanggang ilang oras ang aantay natin? Bali, 1 oras ang ano namin, sir, interval. 1 oras, sir? Oo, sir, 1 oras. Paano, sir, pag umabot yung 1 oras? Kung may 20 na, pwede na, sir. Pwede na. Paano kung wala pa, sir? Talagang alis na kami, sir. Talagang alis Oo, na? sir. Lugi. Lugi nga, sir. Piling-pili na lamang anya ang nakakasakay at resulta nito ang limitadong bilang ng mga nakakabiyahe. Oo, sir, piling-pili na. Yung mga vaccination card na lang. Meron pa ba tayong pinapababa? Kung kunyari, walang vaccination card, may kasamang bata, pinapayagan ba natin? Ay, bawal ng bata, sir. Ayon kay Elmer Lopez, tagapamahala ng terminal, nitong January 9 pa nila sinimulan ang No Vaccine, No Ride policy dahil sa itinulak na No Vaccine, No Entry ng ilang lokal na pamahalaan sa Pampanga. At resulta nito ay ang limitado na lamang na pasahero na nasasabat na walang vaccination card. Since January 9 pa, so kami nag-aabiso. Ngayon, nung pagdating ngayon nung time na may direktiba galing sa DOTR, at least nakapagbigay na kami ng 1 linggo na information drive para sa mga mananakay natin. At saka yun ay nakatulong dahil siyempre before na yung mga andaming questions, mas maganda na rin yun dahil nakita nga natin na dito sa direktiba ng DOTR, nandun na yung mga exemptions. Base sa atas ng DOTR, exempted sa nasabing pulisiya ang mga essential traveler na kailangang may certificate sa barangay. Dito kasama rin sa konsiderasyon ay ang mga taong may medical condition na hindi muna maaaring mabakunahan kaya kailangan naman
ng medical certificate. Meron yung mga kailangan ding bumiyahe para sa mga essentials. Na yun din ay nagbibigay din ng certification ng mga barangays. So yun din yung mga tinitingnan natin, and of course, maliban doon sa implementation ng vaccination card, tinicheck din namin kung valid yung vaccination card na pinapakita. Pabor ang ilang mananakay sa bagong pulisiya dahil para naman umano ito sa kapakanan ng general public. Mas maganda yun, sir. Populasyon vaccine, no, right siya. Para rin sa safety natin ng mga tao yun. Sa atas ng DOTR, hindi lamang travel by land ang no vaccine, no ride policy, maging sa air and sea travel. Aulo G. Santos, CLTV News. Isang open letter para kay CDC President Manuel Gerlan ipinost ni dating SIA President Alex Caugiran sa kanyang social media page. Nakasad dito ang kanyang apela na ipasa na lamang sa mga locator ang checking ng mga vaccination card at COVID test result sa halip na gawin sa Clark Gates. Ang iba pang detalye sa ulat ni Jenna Lubang, Barunga. Nitong Sabado, January 15, nagsimulang ipatupad sa Clark Freeport Zone ang no vaccination card at no negative COVID test result, no entry policy. Kasabay ng implementasyon nito, nag-post sa kanyang social media page si Ginoong Alex Caugiran, dating presidente ng Clark International Airport Corporation, ng isang bukas na liham para kay Clark Development Corporation President Manuel Gerlan, kaugnay ng nasabing polisiya. Pinuno dating SIAC official ang checking ng vaccination card at COVID test result sa Clark Gates na nagdudulot umano ng matinding trapiko sa Freeport Zone at kalapit na komunidad. Kung ganito aniya ang magiging sistema araw-araw ay malaking oras ang mawawala sa mga tao at mga locator. Ipinapaubaya ni Caugiran na ipaubaya na lamang sa mga locator ang hindi pagpapapasok sa kanilang mga empleyado at mga bisita kung hindi bakunado o walang negative COVID test result. Tumugon naman sa post na ito si CDC Communications Division Manager Eric Jimenez. Humingi ito ng pangunawa sa abalang dulot ng patakaran. Pansamantala lamang umano ito upang pigilan ang posibleng Omicron outbreak. Samantala, pinaninindigan naman umano ni Caugiran ang panawagan na sa halip na no entry sa Clark Zone ay gawin itong no entry sa mga establisimento at lugar pagawaan. Sa pagdaan ng CLTV News sa main gate ng Clark Freeport, makikita naman na hindi naman lahat ng dumadaan ay hinaharang para suriin ang mga dokumento. Jenna Lumbang Paro, CLTV News. Pwede raw ihatid sa mga vaccination site ang mga unvaccinated individuals na mahuhuling nasa labas ng bahay o di kaya na may nakasakay sa public transportation. Ito ang pahayag ni DILG Secretary Eduardo Año kasunod ng paghigpit ng pamahalaan sa galaw ng mga wala pang proteksyon kontra COVID-19. Narito ang detalye ng balitang niya. Imbes na pauwiin sa bahay ang mga nahuhuling wala pang bakuna kontra COVID-19 na nasa labas o kaya na may sumasakay ng pampublikong transportasyon, maaari raw dalhin ng mga otoridad ang mga ito sa vaccination sites at magpabakuna. Inihayag ni Interior Secretary Eduardo Año nitong linggo na kinukonsidera nitong gayahin ang ginagawa ng Taguig City sa pag-handle ng unvaccinated individuals dahil gusto raw niyang mabigyan ng proteksyon ng lahat mula sa coronavirus at iba't ibang variants nito. Unang araw pa lang daw ng implementasyon ng paghihigpit sa mga unvaccinated individuals, umabot na sa 400 katao ang nasita sa checkpoints. Dinala raw sila sa vaccination site at pumayag ang mga ito na magpabakuna. Sa tingin daw ng kalihim, mayroon namang nais talagang magpabakuna, lalo na yung mga nagtatrabaho. Ngunit hindi nila ito nagagawa dahil sa abalang tingin nila rito. Tiniyak naman ni Año na hindi arestuhin kundi papauwiin lamang sa bahay ang mga nahuhuling unvaccinated individuals sa labas o sa mga pampublikong transportasyon, lalo na kung wala namang valid na dahilan ng kanilang paglabas. Binigyang punto rin ng kalihim na mayroong exemptions, lalo kung ang hindi pa bakunado ay nasa labas para sa essential na lakad o kung ang isang tao ay hindi maaring mabakunahan ng COVID-19 vaccine dahil sa health reasons sa sertipikado ng doktor. Hati naman ang reaksyon ng ating mga kababayan sa naturang pahayag ng kalihim. Maganda yun. Bakit po maganda yun para sa inyo? Siyempre, hindi nakabaksin. Para ligtas lahat.
Kasi pag na once na nahuli yun, sir, matik na sasabi nila COVID yun. Kahit di po nila alam yung ano na tao. Hindi po ako sangayon sa ganun kasi nga po, meron po tayong mga karapatan na karapatang pantao na kailangan nating mamili. Choice natin kung magpapabaksin tayo o hindi. Okay lang po para lahat naman mapangunahan na. Pero hindi po. Hindi po. Kasi dapat may, ano po, may choice po yung individual po ano po yung gusto niya gawin sa katawan. Okay lang, maganda yun. Para yung sakit masugpo na. Kasi kung hindi ka nakabaksin, malapit ka sa sakit, di ba? O, mahahawa ka pa. O, pero kung vaccination ka, malakas ang loob mo, gaya ko. Jennifer Salenga, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. Lala Move. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Next on Business Unusual, how does not giving up and quitting lead to success? Take a look back at the story of Mr. Ryan Patawaran on Biz Insider. Featured on Biz Labs, want to make your event extra special? Have an impressive grazing table and lush grazing platters from the Golden Graze PH. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika.
Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Naku, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora. At wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubunduking lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Magandang araw! Maya Payaldo mga Bataenyo! Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Bataan sa pamamagitan ng ating cable partners. Mabuhay Cable TV Analog Channel 57. Bataan Space Cable Network Analog Channel 43. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 75, Analog Channel 66, at Digital Channel 36. Malasimbu Cable TV Corporation Analog Channel 41. Hermosa Cable TV Company Analog Channel 71. Kaibigan, tutok lang sa Central Luzon TV 36. Nagbabalik ang CLTV. Ang ating pong bisita ngayon ay naging chairperson ng University Student Council at Student Regent ng University of the Philippines Diliman at naihalal bilang youngest councilor ng Quezon City noong taong 1988. Taong 1998 nang nakakuha po siya ng Public Administration degree sa Harvard University John F. Kennedy School of Government at naluklok bilang senador noong 2001. 2014 naman po nang may talaga siyang Presidential Assistant for Food Security and Agricultural Modernization. Matapos pong termino sa gabinete, muli siyang tumakbo at nanalong senador. Ito lamang 2016 hanggang 2019, umabot po sa 24 na panukala ang kanyang isinulat kung saan 4 dito ang naging batas. Ito po ang 105-day Expanded Maternity Leave Law, Free Higher Education for All Act, sa Gigsaka Act, at ang Free Internet Access in Public Places. Siya po ay isang abogado, mambabatas, ama at asawa. Mga karehiyon, higit pa po natin kinalanin ang kandidatang si Senator Francis Kiko Pangilinan, ang ating pong kabalen na tumatakbong vice-presidente ng Republika ng Pilipinas. Magandang gabi po sa inyo, Senator, at welcome po sa CLTV. Ay, maya pa Bengi sa'yo, Jennifer, sa mga nanonood sa CLTV, kaluguran kong kabalen at sa Region 3. Good evening sa kanilang lahat. Dakala salamat for having me. Yes, si Senator po ay madalas din na bumibisita, no? Dito po sa ating lalawigan sa Pampanga. But anyway, Senator, ito pong paghabol po ninyo sa pagka-vice Pangulo, ito po ay hindi ang original na plano po ninyo. Tama po ba? From what I
I know, kayo po ay supposed to be planning for re-election. Ano pong nangyari at bigla tayo nagkaroon ng change of mind? Well, dahil din last minute nagpasya si Vice President Lenny na tumakbo bilang Pangulo, ang original plan talaga niya ay either hindi na tumakbo, tutulong na lang sa iba pang mga kandidatong maaring tulungan o kaya ay tumakbo ng lokal. Ngunit sa huling banda, matapos din ako, isa sa mga kumukumbinsi sa kanya na tumakbo at marami din sa ating mga kababayan ang nagkumbinsi sa kanya. In fact, a few days before the last day of filing at bago siya nagpasya, nakausap pa niya si Mayor Edsa Santiago ng San Fernando. Yes. Na kinukumbinsi rin siyang tumakbo. Binibiro ko nga si Mayor Edsa, sabi ko, Mayor, kayo palang isa sa mga kumimbinsi kay Vice President Lenny sa huling banda. Kayo pala may kasalanan, ba't pati ako nadamay at tumatakbong Vice President? Ang bala ko talaga tumakbong re-election lang at number 6 na ako sa survey sa Senate. No? Ngunit nung finally nag-decide si Vice President Lenny at hiniling sa akin ang maging katandem siya at bagamat ako ay nagdadalawang isip muna nung nabanggit niya sa akin na maintindihan niya kung hindi ko kung ano-anong kasinungalingan ang kanilang nagiging basihan. I was about to ask that question, Sen, kasi nga ako ang isa sa kalaban talaga nating lahat, lalo na ho kayo ngayon. Pangangampanya is ito pong problema sa misinformation. Nabanggit nyo na nga ho na kailangan may gawin kayo, hindi po tamang approach yung manahimik ka. What are your plans po, Senator, para po i-counter yung mga mali, yung mga kumakalat na disinformation kaugnay po sa inyo? Una, ako'y naniniwala, pag nalaman ng ating mga kababayan kung ano ang totoo at malaman nila na kasinungalingan pala yung initial nilang napag-alaman tungkol sa amin, magbabagong isip nila. Dahil papanig ang ating mga kababayan sa katotohanan at ayaw ng ating mga kababayan na niloloko o nililin lang sila at naniniwala sila sa hindi totoo. So ang importante sa ating kampanya, isiwalat ang katotohanan. Kasama din dyan ang media. Dapat talagang busisiin ng media ang ating yung mga information na hindi totoo at i-call out. Pero sa ating mga supporter, naniniwala ako, pag nalaman ng ating mga kababayan ang katotohanan tungkol sa aming naging track record, kami ni na Vice President Lenny, marami riyan magbabago ang isip. Nakita rin natin yan sa maraming halalan. Yung unang mga lumalamang sa mga panahon na ito, hindi sila ang naging nagwagi at nanalo. Natalo pa from 2004 to 2010 to 2016. Doon mo makikita na nagbabago ang isip ng taong bayan. At ako'y naniniwala, magbabago ang isip nila pagka ipinaabot natin sa kanila yung totoo tungkol sa aming mga kandidatura kumpara doon sa ating mga katunggali. At tayo ay naniniwala, when the truth comes out, dyan mananaig ang katotohanan, dyan lilinya ang ating mga kababayan. So yan ang mahalaga. Huwag tayong basta-basta nagpapaniwala sa fake news. Hindi ho tama na tayo ay magpapasya dahil sa kasinungalingan. Hindi po ba? So dapat ang mga botante mismo maging mapagbantay. So we are going to fight fake news with the truth. Dahil ang track record namin, maliwanag, klaro, ang totoo dyan. Hindi totoong wala kaming ginawa. Ang dami na nating batas na naipasa. Marami rin tayong programang inilaan mula pa nung unang pagkakataon. In fact, may mga nag-post lang nung isang araw na remind ako sa Cuyo Hospital dyan sa Palawan. Nag-post siya na sa first term ko pa lang natulungan na namin sila. At sila ay ngayon, dahil dun sa tulong na yun, naniniwala sila tayo ang karapat-dapat. At marami pong ganyan. Mahigit 1,000 na LGUs ang natulungan na natin for the last many years bilang senador.
Alam po ng mga LGU yan kung sino sila. At magtanong-tanong lang tayo dahil yun nga po, katotohanan ang mananaig, yan ang pantapat sa kasinungalingan. Okay. Senador, veterano na ho kayo no, sa larangan ng politika. Sa haba po ng inyong paninindihan sa Senado, no, kayo po ay naging miyembro ng gabinete. Ano po ang inyong nakikitang pagbabago? Meron ba over the years? At paano po ito nakatulong o di kaya naman po nakasira no, sa progreso po ng bansa? Well, ako'y naniniwala, malaking mga pagbabago na. No? Lalo na nung panahon ni Pinoy. For 6 years, tumaas ang ating economic growth. 5 times tayong na-upgrade sa ating credit rating agencies sa buong mundo. Nabawasan ang kahirapan. Na-manage ang inflation. Ang presyo ng mga bilihin ay kahit paano, pagka tinanong nyo, ang iba ay mas mataas ngayon ang presyo ng bilihin kumpara noon. So kaya nating i-manage ang problema ng bansa properly. At yun nga lang, hindi na sustain, hindi na tuloy-tuloy. Pero kaya nating ayusin yan. Marami ang nagbago, pero meron pa rin mga problema ang kinakailangang harapin at tugunan. Lalo na rito sa usapin ng kahirapan at gutom. 7.6 million people were taken out of poverty nung panahon ni Pinoy. Dahil sa 4Ps, marami ang nakinabang dyan, marami ang nagbago ang buhay, nagkaroon ng nagtatapos ang kanilang mga anak at ngayon ay may mga trabaho na. Ang TESDA noon, sa ilalim ni TESDAman Joel Villanueva, marami ang nabigyan ng hanap buhay at trabaho. Tinutukan ng gusto yan ng ating dating Pangulo. Kaya pa nating ibalik ang ganong klaseng pamumuno na tapat at maayos at manunumbalik ang sigla ng ekonomiya. At siyempre, yung COVID, hindi dapat ninanakaw ang pondo, dapat doon, hindi sinasamantala o pinagkakakitaan dapat ang COVID, hindi dapat ganun. Dapat sinusugpo ang COVID. At yan ang makakaasa ang ating mga kababayan. Okay, Senator, ang dami ko pa po sanang nais itanong sa inyo, no? Pero kunin ho natin ang pagkakataon nito para maipahatid, no? Maipaalam sa ating mga manonood, especially sa mga taga Central Luzon, kung ano po ba ang mensahe na nais po ninyong ibigay sa kanila, ano po ba ang serbisyo na maaari ho ninyong i-offer sa mga Pilipino at sa mga taga Central Luzon. Go ahead po, Senator. Isa sa pinakamatinding problema nga ay itong pagkain at gutom. Mataas ang presyo ng ating karne, mataas ang presyo ng ating bigas. Ang bigas sa Vietnam halimbawa ay 25 pesos per kilo. Ganun din sa Thailand, mas mura pa, mga 20 pesos isang kilo. Halos doble ang halaga kumpara sa atin. Kailangan mapababa natin yan. Ganun din ang karne, ang baboy sa Thailand, doble ang presyo natin ng 1 kilong baboy kumpara sa Thailand. At triple naman ang presyo ng manok natin kumpara sa Thailand. Sa atin lang natuto yung mga yun ng agriculture. Kaya kaya nating ayusin yan. Kinakailangan lang suportahan ang magsasaka at mangingisda para gumanda ang kanilang ani, gumanda ang kanilang huli, maganda ang kanilang pag-aalaga ng baboy, ng manok. Pag nangyari na yun, dadami ang supply, bababa ang presyo ng pagkain at abot kaya na mababawasan ng gutom. Yan ang ating ipaglalaban kasama ni Vice President Leni. We will address jobs and we will address hunger and poverty and the supply, enough supply of food. Yan ang food security na mahigit 1 dekada na natin ipinaglalaban. Sa Central Luzon, makikinabang ang marami nating mga kababayan dahil marami pa rin sa Central Luzon ang nasa kanayunan, nasa bukid, nasa palayan at malaki ang kontribusyon ng agrikultura. Kinakailangan lang suportahan. Yes. All right. I'm sure no marami pa po kayong programa na nais pong ipaalam but we only have limited time, Senator. Siguro po imbitahan namin muli kayo para mas extensively maipaliwanag natin sa ating mga karehiyon yung mga programa ko ng Leni Kiko Tandem. Anyway, maraming salamat po sa inyo, Senator, at good luck po sa inyong kandidatura. Maraming salamat, dakala salamat at
to our kabalin. Dakala salamat kingkay kayong tiwala at suporta. Saup-saup tamo. Dakala salamat. Mimingat kayo. Thank you. Thank you, Senator. Ingat din po kayo. Mga karehiyon, Senator Francis Kiko Pangilinan, kandidato po para sa pagka-vice-presidente. Sa ibang balita po tayo, apektado na raw ang supply ng manok sa Pampanga Public Market sa unang linggo pa lamang ng operasyon ng pribadong slaughterhouse sa Angeles City. Dahil ng mga chicken dealer, hindi raw kaya ng bagong katayan ang volume ng katay sa isang gabi. Sagot naman ng slaughterhouse, kakayanin naman kung umpisahan ng mas maaga ang pagkatay. Tiniyak naman ng city government na walang magiging shortage sa supply ng manok at makabibili pa rin ang publiko. Narito po ang exclusive report. Apektado na raw ang supply ng karne ng manok sa Pampang Public Market sa unang linggo ng full blast operation ng Kabanatuan AECA Agroventures Incorporated na siyang nag-iisang slaughterhouse ngayon sa Angeles City sa pagsugod ng Angeles Chicken Dealers Consumers Cooperative sa tanggapan ng management ng Katayan. Ikinuwento sa CLTV News Team ang mga aberya. Unang punto nila ay ang hindi kalidad na trabaho. Ang commitment niya, sabi niya, 10 p.m. to 2 a.m., pipilitin niyang tatapusin. So, ako po yung first na pumasok yung truck ko. Pumasok po ng 10 p.m., ang laman ay 1,400. Ang nangyari po, lumabas po yung manok na 1,004 at around 1:40 a.m. Yung pong liver, mga durog po, na hindi po namin pwedeng ibenta sa palengke. At ang ikalawa ay ang hindi kinakayang volume ng katay sa isang gabi na base sa demand o bentahan ng karne ng manok sa Pampang Public Market. Kasi po, yung pagtitinda sa palengke, nag-i-start po yan 12 midnight. Dapat po lahat ng 18 dealers makapag-deliver na ng manok sa kanilang mga tindera. Hindi rin totoo na sinabutahin nila ang operasyon ng slaughterhouse na nilimitahan lamang ang pagbaba ng manok sa truck. Hanggang po nagpakate ako, bali pangatlo ko po. Yung sinabi daw po karetang kaida na sabotage kami po kay pamangate. Pero yung tutunan nito, sinabi daw adwala mo rin truck linog, pero pangatlo ko po at yung pampangapat at yung pampanlima. Kay bat, anyang na mila po rin gagawan da, rin pong magobrada, elaus to gagawan. Which is might cause delay po kaya kami. Kasi nagmimo rin pong pisaliit ang kailangan na panugsekit ang tingwadang manok. Paglilinaw din nila, ang 14 pesos na singil sa katay sa kada heads ng manok ay totoo. Kaya ang tangapatong nangitang 14 pesos at tutuya po ita, po fake news ita. Tutuya po ita. Na pinatong de po kaya kami kay bat mga sira, laparetang dapat ni nga pisali, syempre po magkasakit na kami. Diskumpiyado rin ng grupo sa pangakong maipapasok sa slaughterhouse ang kanilang mga obrero. Taliwas sana ipangako ng city government. Ako po nga kakain na I absorb doon ding 600 na empleyado. Siguro po nung maka-absorb lang mo mga 50 hanggang 80 o mas mabawas na pa po. Naipagkaloob din sa news team ang kopya ng Notice of Demolition sa kanilang mga katayan. Katwiran nila kung aminado anyang hindi kakayanin ng pribadong slaughterhouse ang laki ng kanilang supply, tanong nila sa lokal na pamahalan. Kung gigibayin ang kanilang mga maliit na katayan, ay saan nila maipoproseso ang hindi kinakaya ng nasabing slaughterhouse. Kaya ang kanilang panawagan. Mayor Pogi, mamaus ko po kaya kayo. Sana po, buklat ya po ing puso yo kaya kaming magmamanok. Sana po, personal yo kaya pong paksabihan. Sinagot naman ni Joselito Corpus, manager ng Kabanatuan AECA Agroventures Incorporated ng reklamo ng grupo ng chicken dealers. Sa unang punto niya, inamin na hindi talaga kakayanin sa gustong oras ng katay ng Angeles Chicken Dealers Consumers Cooperative ang labas ng manok sa kanilang katayan. Pwede ba naman ngayon lang ako nagsimula? Gusto nila.
makuha ko na lahat yun. Samantalang nung araw, inaamuki ko na sila na magtulungan kami. Magpasok lang sila. Sabi nila, ibalato yung December. Makakako tayo pare-pares namang problema. Kasi yung timeline, pinasarado na illegal slaughtering ng LGU. So sa akin nabuntun lahat. May hindi rin daw pagkakaunawaan sa frozen at fresh chilled chicken dahil sa inaakalang makukompromiso ang pagkasariwa ng bagong katay. Kaya papaliwanag ko kasi. Yan kasi sir, pwede ko mag-start ng 8. Sabi nila, dapat daw 10 para bang hindi masira yung manok nila. Kaya nga natin pinararaan sa screw chiller Kaya natin nilalagyan ng yelo, kaya natin nilalagyan ng ice toppings. Para makatay man natin na alas 8, kaya niyang umabot kinabukasan hanggang alas 12 pa. Ipinakita din ni Corpus sa CLTV News Team ang kuha ng CCTV camera mula sa delivery and dispatching ng manok. Naanya dito pa lamang ay hindi naging cooperative ang may-ari ng chicken dealer. 10 yan para mas madaling magbilang. Malalaki raw yung manok nila, 2 kilo. Maski na sir, kasi saglit lang naman ilalagay dyan. For the purpose of bibilangin. Kasi kailangan ma-check natin mabuti kung ilan. Para doon sa dispatch, kung ilan yung pumasok, doon ninyo lalabas. Ngayon kung kulang, sagot namin. Kasi klaro dapat, mabilang na mabuti. So dito pa lang sir, medyo hindi na sila cooperative. Ang 14 pesos na singil ay pasok sa merkado ng slaughtering fee na aprobado umano ng NEDA o National Economic Development Authority. Paglilinaw ni Corpus kung i-itemize ang kanilang pagkatay o fee ay sulit naman umano ito. Dahil sa merkado, hiwalay ang singil sa katay na 8 pesos at sa nalalabing-6 na piso na napupunta naman sa NMIS fee, yelo, plastic at linis sa lamang loob. Sa Bulacan, 8.50 to 9 pesos. Dressing fee lang yun. Walang linis ng laman loob doon. 8.50. Yun ang pinakamura. Pag naglinis ka ng laman loob, yun nga, plus 150 yun. Magkano na sir yun? 10 pesos. Ngayon, sa 10 pesos na yun, plus ante and postmortem pa yun. Plus piso, almost piso yun. So package na yung 14? Package na 14. Sir, doon pwera pa yelo. Bukas din umano sila natanggapin ang skilled workers ng mga chicken dealers. Ngunit tila, sa kooperasyon sila nagkakaproblema. Ang panawagan ko po sa kanila is kapares niyan. Isinarado ng LGU na yung katayan nila. Nahihirapan ko sa gusto nilang mangyaring sabay-sabay. Kaya nga pinapanawagan ko, pag-usapan na namin yung scheduling. Kung paano yung pinaka-the best na mapabilis namin yung operation na walang masasakripisyo. Sa panig ng Angeles City Government, nilinaw na walang shortage sa supply ng manok sa public market. Ayon kay IC Calaguas, Chief Advisor ng Office of the Mayor, bukod sa supply na nanggagaling sa pribadong katayan, ay nagbigay na rin umano sila ng pahintulot na pumasok ang AAA na supplier ng isang malaking kumpanya. Doon tayo sa datos, actual datos ng slaughterhouse. Yung nakatay po doon sa ating AA NMIS accredited slaughterhouse, noon pong Friday, nasa 7,900. Nung Sabado po, nasa 9,460 heads ng manok. Kagabi po, nasa 9,400 ang nakatay. So yung pong 9,000 na yan po ay dinala sa palengke. Bukod pa po dun sa mga pumapasok na galing Magnolia. Ang Magnolia naman po, alam natin, AAA yan. So wala pong katotohanan na merong shortage. Dahil po sa datos, actual datos natin, ganyan po kadami ang nakatay na manok. Iginit din ni Calaguas na ang issue ay ang oras ng katayan dahil kung nanaisin lamang umano ng chicken dealers na makiisa ay mamimit ang target ng supply nila na ibinabagsak sa public market. Ang ating slaughterhouse, ang capability niyan is 5,000 birds per hour. Imaginein mo pa kung 8 o'clock siya nag-start mag-operate hanggang 2 o'clock, that's about 6 hours. 6 times 5,000. 6 hours times 5,000. That's equivalent to 30,000 birds.
And we can even operate as early as 7 p.m. Paulo G. Santos, CLTV News. Patuloy na isinusulong ng Department of Environment and Natural Resources ang pangangalaga sa bulubundukin ng Sierra Madre. Ayon sa kagawaran, malaki raw ang papel na ginagampanan ng naturang mountain ranges sa pagpapanatili ng balancing ecosystem at pagpigil sa climate change. Narito ang report. Muling nanawagan ng Department of Environment and Natural Resources o DNR na protektahan ang mahigit 500 kilometrong Sierra Madre Mountain Range upang maiwasan ang epekto ng pagtaas ng temperatura sa buong mundo at labanan ng climate change. Sa pagbisita ni Environment Secretary Roy Cimatu kamakailan sa lalawigan ng Aurora, binigyang diin ito ang pangangailangan na palakasin ng pagprotekta sa kagubatan ng Sierra Madre na nagsisilbing natural barrier o harang laban sa malalakas na bagyo at binabawasan din ito ang malalakas na hangin na posibleng magdulot ng mapaminsalang bagyo. Ani Cimatu, kailangan bigyang prioridad ang protection at conservation sa Sierra Madre. Ang pagligtas do kasi sa nasabing bulubundukin ay katumbas ng pagligtas ng maraming buhay mula sa pinsala at pagkasira na dala ng mga kalamidad. Kilala ang Sierra Madre bilang pinakamahabang bulubundukin sa bansa. Sakop nito ang nasa 1.6 milyong ektaryang lupain na nagsisilbing tahanan ng mga old-growth tropical forest. Hindi rin may kakailang biological importance ito. Kaya naman kinukonsidera rin itong mega-diverse ecosystem dahil tahanan din ito ng dang-dang wildlife species na endemic sa Pilipinas. Ayon naman kay Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DNR Central Luzon, bilang ang forest protection at biodiversity conservation sa mga priority programs ng kagawaran at pinalakas ito sa mga probinsya ng Aurora, Nueva Ecija at Bulacan na binabagtas ng Sierra Madre Mountain Range. Nasa 130 forest rangers at protection officers ang nakatalaga sa lugar upang paigtingin ang pagpapatrolya at maproteksyonan ang nasa 15 protected area at 21 watershed sa Sierra Madre. Dagdag pa ni Moreno, nagtayo ang DNR Central Luzon ng 8 forest product monitoring stations na nakapwesto sa entry at exit points sa mga pangunahing ruta. Pinalakas din ng DNR ang information, education at communications program tungkol sa kalagahan ng Sierra Madre at inulunsad din kasama ng USAID ang Protect Wildlife Program noong 2018 upang labanan ng wildlife trafficking. Nakiusap din si Moreno sa publiko na maging mapagmatsyag at i-report sa pinakamalapit na opisina ng DNR ang sino mang gagawa ng mapaminsalang aktibidad sa Sierra Madre tulad ng illegal logging, poaching at encroachment. Ang mga ganitong illegal na aktibidad at iba pang environmental violations ay maaring i-report sa DNR Region 3 hotline number. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esquera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line ang nakaka-apekto po ngayon dyan sa may eastern section ng Mindanao at northeast monsoon naman po nakaka-apekto dito sa natitirang bahagi ng bansa. So malaki na po ang nasakop na naapektuhan itong hangin-anihan. Kaya po ang Mindanao magiging maulap pa makawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkiblat at pagkulog dulot ito ng shear line o yung tinatawag nating tail end ng frontal system. Samantala po ang Cagayan Valley, Aurora at Quezon ay maulap pang papawiri na may mga mahihinang pagulang po nagaganap, tulad po ito ng malakas na hangin-anihan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga in particular, ay bahagyan nasa kuminsan ay magiging maulap lamang po ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahan mga isolated light rains. Dulot din po ito ng hangin-anihan. So ngayon po, wala na naman po tayo namamatang ibang weather system o LPA na papasok po sa loob ng PAR. Kaya enjoy po muna natin itong malamig na panahon. Pero iba yung pag-iingat pa rin po dahil uso po ang ubo at sipon, pati na po ang lagnat. Mag-iingat po tayong lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.
News.